Una sa lahat, ang sabong ng dalawang literal na palengkera sa Navotas. Sige, saan? Ilabas mo! Ay, ikaw sino yung nakawalipon? Sino yung nakawalipon? Abigyan mo? Wala ka ba? Hoy, ano? Ano? Matapos nilang magpatalasan ng dila, Rambo lang sumunod na eksena. Pero ano nga ba ang ugat na kanilang salpukan? Ang nakakagulat ng mga revelasyon at ang ating ginawang aksyon, abangan! Narito na ang iba pang malalaking balita sa Frontline. Mga nagka-COVID-19 ngayong araw, pumalo sa mahigit 7,000. Kaya ang gobyerno naghigpit na naman. Mga magda-dine-in, pati mga nagsisimba, babawasan na uli. Mga tanod sa Quezon City, bakit kaya biglang napatakbo? Ulit kayo ha? Senador Bongo at Labor Secretary Silvestre Bello kinantsawan ni Pangulong Duterte na tumakbo sa 2022 elections. Senator Manny Pacquiao binuko ni Senator Ping Lacson na nagsabi raw sa kanyang gusto nitong tumakbong presidente. Sa Frontline News Abroad, ang maaksyong pagsagip ng mga pulis sa isang nadisgrasyang driver. Pero imbis na sa ospital, bakit sa kulungan siya idiniretso? Come on, man! I'm on fire! Come on, get out! Come on! I'm on fire! We need extrication now! Come on! At mga bagong programa ng Kapatid Network kasado na ngayong weekend. Mga kapatid, hindi po biro at hindi maliit na bagay ang lumulobo na naman ngayong kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Naitala ngayong araw ang pinakamataas na bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas mula nang magsimula ang pandemya. Ayon sa Department of Health, 7,103 ang mga bagong tinamaan ng COVID-19. Ito na ang all-time high sa bansa at naungusan na ang tali noong August 10 ng nakaraang taon. Sa projection ng UP Octa Research, aabot sa 7 to 8,000 ang daily cases sa katapusan ng buwan. Pero ngayon pa lang, umabot na ito rito. Pinakamataas sa halos 7 buwan din ang active cases na higit 73,000 na. Bukas ay inaasahang mahigitan na rin ito ang COVID cases nung nakaraang taon na sa kasagsagan ng pandemya. Sa uling tala ng DOH, nasa 15% ang positivity rate sa bansa. Kasunod yan na mahigit 5,000 nagpositibo sa 35,000 test. Ibig sabihin, isa sa kada 7 nagpa-test na kumpirmang may COVID-19. Nanindigan ng Palasyo na hindi MECQ in disguise ang ginagawang paghihigpit ngayon. Pero posibleng mapilitan daw ang gobyerno na magpatupad ng mas striktong lockdown kung lumala pa ang sitwasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Kasunod ng paglobo ng kaso ng COVID-19 sa bansa, balik sa paghihigpit ang gobyerno. Simula ngayong araw hanggang April 4, suspendido ulit ang operasyon ng lahat ng driving schools, mga sinehan, arcades, libraries, archives, museums at cultural centers sa lahat ng lugar na nasa General Community Quarantine o GCQ. Limitado rin ang pupunta sa tourist spots, maliban na lang sa open-air tourist attractions. Sa IATF Resolution number 103,
Hanggang 30% na lang ang venue capacity na papayagan sa mga pagtitipon. Maging ang misa at iba pang religious activities, binaba rin sa 30% capacity. Pero pwede itong itaas sa 50% ng LGU, depende sa sitwasyon sa lugar. Hanggang 50% rin lang ang papayagan sa mga restaurant at sa personal care services, habang suspendido naman ang lahat ng sabong maging sa modified GCQ areas. Kaya ang ilang negosyo gaya ng driving school na ito sa Mandaluyong, napakamot ulo na lang, lalo't di pa nga sila nakakabawi ay magsasara na naman. Nandun po yung time na talagang dapat magsasara na kami. Kasi syempre, di ba ang hirap, tapos kahit naka-lockdown or sarado kami, yung mga office namin po, tuloy po kasi ang bayad nun. Pero kahit naghigpit, hindi pa rin daw ito pwedeng tawagin na Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ in disguise. Sinusubukan po nating ipababa talaga ang numero ng COVID cases na hindi po nagsasarado ng malawakan ng ating ekonomiya. Pero di inaalis ng Malacanang ang posibilidad ng mas mahigpit na quarantine kapag lumala pa ang sitwasyon. Alam po natin na as a last resort, pwede tayong mag-increase ng quarantine classification pero napakadami na nga po nagugutom kaya kinakailangan buksan natin hanggang maaari ang ating ekonomiya. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. Hindi na isasama ang mga Pilipino sa ipatutupad na travel ban ng National Task Force Against COVID-19. Nakasaad sa latest memo ng NTF na pwede na makapasok sa bansa ang lahat ng Pinoy, OFW man o hindi. Tuloy naman ang ban sa pagpasok sa bansa ng mga foreigner na iiral ng 1 buwan simula sa Lunes, March 22. Maliban na lang kung asawa o anak sila ng Pilipino na magbabalik bayan din. Exempted din sa ban ang mga may special visa at mga kawani ng gobyerno. Mananatili rin ang 1,500 inbound passenger limit kada araw sa Ninoy Aquino International Airport. Isa sa ilalim sa hard general community quarantine ang buong Metro Manila. Yan ang rekomendasyon ng mga eksperto kung hindi pa rin bababa ang mga kaso ng COVID-19 sa loob ng 2 linggo. Babawiin din daw muna ng DOH ang mga bakunang ibinigay sa mga lugar na kaunti lang ang COVID cases para magamit sa Metro Manila. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico. Bit-bit ang isang baston, mismong si Health Secretary Francisco Duque ang nag-ikot sa barangay Baclaran sa Parañaque City at nagpaalala sa mga vendor at residente na sumunod dapat ang lahat sa mga health protocol. Yan. Pakibaba lang. Importante, ha? Importante yun. Yung face shield nyo, ate. Face shield mo. Sa Guadalupe Market sa Makati naman, napagsabihan pa niya ang isang kumakain doon. Kumain lang. Samin yung sarap ng ulam. Huwag niya makipag-usap. Promise yan, ha? O yung pumas mo. Yeah. Okay, very good. Patuloy pa rin kasi ang pagtaas ng COVID-19 cases sa Metro Manila. Sa March 12 to 18 monitoring ng UP Octa, tumaas sa 2,477 na average new cases per day sa NCR, kumpara sa 1,543 noong March 5 to 11. Nananatili sa 1.92 ang reproduction number sa NCR. At kung talagang hindi raw makokontrol ang pagkalat ng sakit, pwedeng umabot sa 4,000 to 5,000 ang average daily cases sa katapusan ng buwan. This surge is very serious. It will overwhelm our hospital system. We need to save the healthcare system because we also need to save our doctors and nurses. Okay, we need to deal with this surge so that it does not undermine everything that we had worked so hard to gain over the last year. Kung di raw talaga mapipigilan ang surge, pwedeng umabot ang bed occupancy sa 5,200 or 80% bed occupied pagsapit ng April 10. Rekomendasyon ng grupo, ilagay na sa hard GCQ ang Metro Manila. Dito, magkakaroon ng curfew at makokontrol ang mobility ng mga tao. Sa mungkahing ito, maaari pa rin magpatuloy ang opisina at negosyo pero limitado lang ang workforce. Bawal ang social gatherings at mga aktibidad sa enclosed areas. Take-out service lang din ang pwede sa mga restaurant. May quarantine pass sa mga miyembro ng workforce at bukas ang mass transportation para sa kanila. Kung hindi ito maging epektibo pagkatapos ng 2 linggo, pwede raw ikonsidera ang pagkakaroon ng soft MECQ na iba sa MECQ na mayroon tayo noong nakaraang taon.
it's different in that operations of government offices, industries, including small scale, no, or micro and small scale enterprises will continue. But for government and big industries, no, a significant percentage of the workforce are allowed to work through various arrangements such as work from home or staggered work hours. Pakikiusapan daw mismo ng Secretary Duque ang League of Provinces of the Philippines at Union of Local Authorities of the Philippines para maibalik muna ang mga bakunang naipadala sa mga lugar na mababa ang COVID-19 cases. May emergency tayo sa NCR, sa Calabarzon, sa Region 3 and CAR and Region 7. Papakiusapan ko, I will try my best. Ano? Yung mga mabababa ang uptake lang. No? Kung kasi sayang, baka ako ma-expire, sayang naman. Lalo na yung kanilang AstraZeneca, by May 31, expired na siya. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5. Sa gitna ng panguhuli ng mga lumalabag sa curfew na tiyempuan ng Quezon City Task Force Disiplina, ang isang lalaki bukod sa hindi sumusunod sa health protocols, nahulihan pa ng marijuana. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete. Napatakbo ang mga miyembro ng Quezon City Task Force Disiplina ng Barangay Santo Domingo alauna ng madaling araw kanina. Hinahabol nila ang ilang kabataan na lumabag sa curfew. Ang isa naabutan sa eskinita na walang suot na damit pang itaas at wala ring face mask at face shield. Nakilala siyang si Renz Candelario, 19 anyos. Makikita sa video na ayaw niyang tanggalin ang kanyang kaliwang kamay sa bulsa ng kanyang shorts. Nang ilabas niya ito, napansing may hawak siyang pera. Pero nang pinupusasan na siya ng mga pulis, bigla siyang may inihagis sa kalsada. Yung paghagis ng kahan ng sigarilyo, yung kahan ng sigarilyo, may nakita kaming kahinalang sachet ng marijuana. 6 na sachet ang nakita sa loob ng itinapong kaha. Aminado ang suspect sa dala niya. Pero, giit niya, pinahawak lang po sir, pinadala lang po sa akin yan. Kung nga po alam sir, ba't ganyan yung laman yan eh. Yosi lang naman po pinapabili sa akin. Kasama sa barangay watchlist siya. User doon, user. Ngayon nga, nakita ng nahuli ng task force disiplina during operation, may nakuwang maraming marijuana. itinurn over sa QCPD Station 1 ang suspect. Bukod kay Candelario, nahuli rin ang nasa 35 lumabag sa curfew sa Barangay Santo Domingo at Tatalon. 4 sa kanila, mga minor de edad. Inisyuhan sila ng tiket at pinagmulta ng 300 piso bago sila pinauwi. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5. Susunod, COVID-19 vaccine ng Russia na Sputnik V. Pwede na rin gamitin sa Pilipinas matapos mabigyan ng EUA. At kailan naman kaya yan dadating? At ilang bansa at syudad sa Europa naka-lockdown ulit dahil din sa pagsipa ng COVID cases. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Frontline. Pilipinas. I hope na kayong mga NPA, I'll be talking about the movement, but please do not misconstrue. Tapos na kayo. Ang akin na lang itong mga nandyan pa sa bukid. But really, I cannot fathom the brain of season. However you prick it, wala na eh. So, I know if dementia or something. He keeps on transferring from one topic to another. That finally, I thought that peace through negotiation sa kanilang mga liderato, hindi pwede. So, nag-give up na ako. I tried everything. Yung mga leader ninyo,
pinalaya ko as a show of good faith. The Tiamson's spouses, lahat sila. When we started to talk peace, I released all big leaders of the Communist Party of the Philippines to show good faith. Now they are wanted. I do not know where the Tiamson spouses are, but the last time we had a serious talk in a restaurant, we had dinner and we were talking about peace and everything was going all right until the time when Season and I went down to the brass box. And hindi ko maintindihan. You know, alam mo kasi, wala nang ideolohiya ng komunista. It is a discredited theory. Ako man, bata-bata ako ni Siso noon. When we were young, kami ni Bebot, Vilio, alam mo yung idealismo. So I used to participate in protest until my father nagalit na, so I had to stop. Ngayon, 53 years after, wala akong nakitang na-achieve ng komunista. Wala akong nakitang progress sa kalihukan. Rather, it has become a group of bandits solely. Wala nang pag-usapan ng politikanhong paghuna-huna. You know, ang kawawa dito, hindi man yung taga-urban. They are doing well. And for those na bumalik na, okay na ang buhay nila. Ang hindi ko malaman kung bakit nandyan pa yan sa itaas sila. As we have explained time and again, for the nth time, I said, the communist ideology is dead. Tapos, ang komunista, the remaining bastion of communism. Dating Health Secretary hiniling na payagan na ang pribadong sektor na direktang bumili ng mga COVID-19 vaccine. At paglobo ng COVID-19 cases, malala rin sa ibang mga bansa. Ngayong araw nga ay naitala ang bagong record high ng Pilipinas para sa single-day tally ng COVID-19. At kasunod yan ay pinag-utos na ng National Task Force Against COVID-19 ang pagbabawas sa operational capacity ng mga opisina ng gobyerno sa ilalim ng executive branch para po ito sa mga tanggapan na nasa GCQ area simula March 22nd. Sa inilabas na memo ng task force, 30% hanggang 50% lang ang papayagang pumasok sa mga opisina. Dapat din sila magpapatupad ng alternative working arrangements. At kung may magpositibo sa mga empleyado ng isang tanggapan, ay dapat itong isara para isailalim sa disinfection. Sakali may isang opisinang gustong magkusang magsara bilang pag-iingat, kailangan itong sumulat at magpaalam sa Office of the President. Hindi lang po rito sa Pilipinas tumataas ang kaso ng COVID-19. Mas malala pa nga ang paglobo ng mga kaso sa ibang bansa. Ayon kay Father Nicanor Austriaco ng UP Octa Research, muling humantong sa lockdown ang ibang bansa dahil hindi na makontrol ang pagkalat ng virus. Ilan sa mga ito ang Paris, France, na isang buwan ulit isasara. Naka-semi-lockdown din ang ilang syudad sa Italy gaya ng Venice, Rome at Milan. Pumalo na sa higit 3 million ang COVID-19 cases sa Italy, kaya punuan na naman ang ICU sa kanilang mga ospital. Kasama rin sa mga naka-lockdown ngayon ang Czech Republic, Hungary at Estonia. Susunod, Senator Bongo itinangging nangangampanya na siya para sa 2022 elections.
sa pagbisita niya sa Tacloban. Pangulong Duterte muling inutusan ng militar na patayin ang mga rebelde basta makitang may baril. At ano nga ba ang sanhi ng rambol ng dalawang tindera sa isang palengke sa Navotas? Yan ang sumbong na ating inaksyonan. Sige, saan? Pinabas mo! Ay, kasi nakakabulipod! Yan at iba pa sa pagbabalik ng Frontline, Pilipinas. But kailangan ang ibigay natin yung land reform beneficiaries. So dito, I have about 170,000 hectares. 130,000. 170,000 new lands. Sabi ko sa kanya, pag may makita ka lupa dyan, ba't bakante kunin mo? Pagka sa gobyerno, bigay mo. Lahat. Yung mga reservation dyan sa gobyerno, wala namang kwenta yan. May problema tayo. Let us solve the problem that we face today. We cannot speculate of what we do with the land in the future because that has yet to happen. So, today I will land distribution, 2,334 hectares. I-distribute ko. 1,700 CLOA. 1,500 plus agrarian reform beneficiaries. Yung sinabi ko, pilitin mo. If it's a private property, alam mo, I'm sorry, matamaan kayo. Total, kami man. Meron kaming lupa for 40 hectares. Hindi dito na somewhere else. Nung nagkagulo na, sabi ko sa nanay ko, namatay naman tatay ko, bigay mo na lang yan. Wala mang interesado rin sa mga anak mo. Nandoon sa Amerika, ano pang ibigay mo? Kaya ngayon pati sa gobyerno, pag may matarget si Casillones, kunin mo lahat. Yung sa likod ng Boracay. Sabi ko, sige lang, hayaan mo. Pagdating ng panahon, sinabi ko, gawin mo land reform yan para hindi makuha ng iba. So likod ng Boracay, lahat yan, dineclare ko land reform area. Walang makinabang dyan ng mga mayaman. Kami ang makabigay ng lupa sa inyo, legal. Maipasa na ninyo sa inyong mga anak. May lupa sila, maliit ang mundo ngayon. Baski na lang may 2-3 hektarya ka, you should thank God that you have a piece of land under the sun. Ang mga walang, ito bigay na sa inyo. Huwag ninyong ipagbili. Suntukin ko talaga kayo. Totoo lang. Puntahan kita doon. Hindi kami nagkulang sa gobyerno. Tsaka, sabihin mo sa mga kasama mo, ninyo, I'm ready to talk to them. Kung kailangan magpunta ako sa kanila, magpunta ako sa kanila. Wala mga problema. Patayin ninyo ako, ano ang makuha ninyo? What do you reap? Nothing. Pag-ilit lang lalo ang gobyerno, pinatay ang presidente. Kaya ako, akyat ako, sige, kung patayin ninyo.
Pangulong Duterte at dating aide niyang si Senador Bongo nangangampanya na Kolumnistang si Mon Tulfo iginiit na nabakunahan na ng Sinopharm vaccine ang nagpositibong si PNP Chief Debold Sinas. at maraming Pinoy naniniwalang mapanganib magbalita ng anumang pagpuna sa gobyerno ayon sa isang survey. Kahit sinasabi ng Malacanang na ayaw pa nilang pag-usapan ng politika sa gitna ng pandemya, tila hindi na ito maiwasan, kabilang na mismo si Pangulong Duterte. Tulad na lang nang bumisita siya sa Tacloban na mistulang may kampanya. Nasa frontline ng balitang yan si Romel Lopez. Sa ayos ng entablado at dami ng tao, aakalaing meeting de avance itong pagbisita ni Senador Bongo sa Tacloban. May bitbit pa siyang ayuda gaya ng titulo ng pabahay sa mga toda at nasalanta ng bagyong Yolanda. Pero paglilinaw ng senador, di raw ito pangangampanya. Di pa po ako senador, pangako ko na yan sa kanila ngayon. Kahit saang sulok kayo ng Pilipinas, pupuntahan ko po kayo. At hindi ko po ipagkakait sa Pilipino yung serbisyong para sa kanila. Umiwas naman siya sa tanong kung anong plano niya sa eleksyon sa 2022. Pagsapit ng hapon, dumating na si Pangulong Duterte at sa kanyang speech sa harap ng mga LGU at NPA surrenderers, ito ang hirit ng Pangulo sa kanyang dating aide. Senator Bongo, Bong, may balak ka pa ng ibang trabaho? Puro general ito, si Bong lang ang presidente. Ayaw mo, Bong? Hindi mamili tayo kasi ayaw ko rin. Ayaw ko. Pagod na ako. Maging si Labor Secretary Silvestre Bello na dating umayaw sa pagtakbo, hiniringan ng Pangulo. Kayo, wala na nandito si Bebot Bello, Secretary Bello. Mag-senador ka rin. Kung si Senator Bongo pisikal na nag-iikot-ikot, kapansin-pansin naman yung ganitong mga dambuhalang ran-sararan tarpaulin dito sa Tacloban City. Bahagi ito ng pag-iikot-ikot ng ilang mga opisyal at taga-suporta mula Davao City para higayatin si Mayor Sara na sundan ng yapak ng ama. Paglilinaw ni Mayor Alfred Romualdez, private airport ang mga ran-sararan tarpaulin sa kanyang lungsod. Pero di tinanggi ng isa sa miyembro ng mga impluensyang political clan sa Visayas ang suporta nila sa kung sino man ang bibigyan ng basbas ni Pangulong Duterte. Hindi natin naman may tatago na noong panahon talaga, ang panahon ni Presidente Duterte ay marami nangyari dito. Alam mo, medyo pakatapos ng dahil alam niyo naman na sa pamilya ko, saan kami identified, after the revolution ng 86, medyo napabayaan talaga tong area namin. Pero kung personal siyang tatanungin, tila may pahiwatig na rin si Romualdez sa kandidatong kanyang dadalhin. Ang unang-unang inaano ko talaga, mas gusto ko pag mayor ang tumakbo. Pag mayor ka, kailangan hands-on ka. Kung gusto mo, effective ang leadership mo, ang pamamalakad mo, di ba? Kailangan ikaw na mismo. So I would really prefer an experienced mayor if we want someone, to run the country. Nagbabalita mula sa Frontline, Romel Lopez, News 5. Iginiit ng isang bayan na napapanahon lang ang paglutang ng kanilang koalisyon para pumili ng mga tatakbo sa oposisyon para sa 2022 elections. Sa programang The Chiefs ng One News, binigyan din ng tagapagsalita ng isang bayan na si Attorney Howard Calleja na hindi ipinagsasawalang bahala ng mga grupong pabor sa demokrasya ang anyay mga kapalpakang ginagawa at gagawin pa ng gobyerno. Dagdag pa ni Calleja, lalong napapanahon ang pagkakaisa ng oposisyon ngayong kulelat pa rin ang Pilipinas sa pagtugon sa COVID-19 crisis. The pandemic is there, but we also have to understand that we also have to identify and solve the problems, the ills of the nation at the soonest possible time. Tayo sabi nga nila, nasa hulihan pa ng pandemic because of this mishandling of the pandemic crisis of this government. That's why it is about time that we unite. We cannot wait for this inutil government to roll out more and more mistakes. That's why we're saying, tama na. Ibinunyag ni Senator Pampilo Lacson na nagsabi raw sa kanya si Senador Manny Pacquiao na gusto raw nitong tumakbong pagkapangulo.
Napaulat na sinabi ni Senator Pampilo Lacson na ilang beses daw siyang kinonsulta ni Senator Manny Pacquiao. Kaugnay daw ito sa mga plano niya sa eleksyon, lalo na sa aspeto ng budget. Kinumpirma rin ni Lacson na pagkapangulo ang inaasinta ni Pacquiao. Hiningi ng News 5 ang panig ni Pacquiao para kumpirmahin ang mga pahayag ni Lacson, pero hindi niya ito diretsahang sinagot. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Ngunit ang hangad ko sa sunod na maging presidente ay may tunay na malasakit at tunay na pagmamahal sa mamayang Pilipino. Tigilan na natin ang kulay politika. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange o kung ano man ang kulay mo. Maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipino. Inulit ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang bilin sa militar na patayin ang mga miyembro ng New People's Army, lalo na raw kung armado. Sinabi ng presidente sa isang pulong sa Eastern Visayas na kailangan dumipensa ang mga militar laban sa mga rebelde. Ayaw raw ng Pangulo na makitang nasa kabaong ang kanyang mga sundalo. Nanindigan din si Pangulong Duterte na hindi siya natatakot sa paglabag sa human rights. Handa raw siyang makulong dahil siya ay matanda na. Binalaan din niya ang NPA na hindi sila magtatagumpay kahit ilang milyong taon pa ang gugugulin nila sa pakikipaglaban. Dati nang kinundina ng mga human rights groups ang mga pahayag ng Pangulo laban sa mga komunistang rebelde. Kaya sabi ko sa military, patayin mo. Pag naghawak ng baril niyan, rebelde na yan, ayaw kong makita ang sundalo ko na sa kabaong. Sila ang gusto kong makita na nakalanta dyan, patay. Dumaming mga Pinoy na naniniwalang mapanganib ang paglalathala ng kahit anong kritikal laban sa gobyerno kahit pa ito ay totoo. Base ito sa survey ng SWS, kapansin-pansin din sa datos na pinakamalaki ang itinaas ng bilang sa Mindanao na siyang baluarte ni Pangulong Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez. May 5, 2020 nang tumigil ang free-to-air broadcast ng ABS-CBN matapos mapaso ang legislative franchise nito. Bigo noon ng media giant na makakuha ng franchise renewal mula sa Kamara matapos ang kabi-kabilang isyong ibinabato sa kanila. Samantala, hindi bababa sa 8 ang kasong kinaharap ng online news outfit na Rappler at ng executive editor nitong si Maria Ressa. Kabilang dito ang libel, cyber libel at tax cases. Sa gitna ng mga kontrobersyang ito, laban sa mga media entities na umani rin ang atensyon maging sa international community, ilang beses sinabi ng Palasyo na hindi ito pagsupil sa freedom of the press. At ang mga reklamong laban sa Rappler at ABS-CBN ay meron daw basehan. Pero kung ang survey ng social weather stations noong November 2020 ang pagbabasihan, 65% ng mga Pilipino ang naniniwalang mapanganib ang maglathala ng anumang pagpuna o kritikal sa Administrasyong Duterte. Kahit pa ito'y totoo. 16% naman ang hindi sumasang-ayon. Katumbas ito ng net agreement na positive 49 na sinasabing panganib sa paglalathala. Higit doble ito sa naitalang net agreement na positive 21 noong July 2020. Paniwala ng journong si Virgel Santos, nakabilang sa Board of Trustees ng Center for Media Freedom and Responsibility, malaking bagay daw sa takot na ito ay nanggagaling sa ipinasang anti-terror law. Pero bago pa man ang kontrobersyal na batas, hindi na rin daw maikakaila ang impact ng mga pagbabanta ni Pangulong Duterte sa media. Pag sinabi mo kill, kahit hindi ka pinapatamaan, tatakot ka. Di ba? Pag nakita mo na si Maria Ressa dinala sa korte ng 8 kaso, matatakot ka. Pag nakita mo sinara ABS-CBN, tatakot ka. Basic naman yun eh. Hindi lang yung anti-terrorism. Kapansin-pansin pa sa pag-aaral na sa Mindanao o sa maituturing na baluarte ni Pangulong Duterte, naitala ang pinakamataas na net agreement. Higit kalahati rin ang itinaas sa Visayas, habang malaki rin ang nadagdag sa Balance Luzon at Metro Manila. This is really very, very revealing. His own region, people in his own region
are admitting to fear of him. This is really, to me, this is explosive. Dahil dito, tila kaduda-duda para kay Santos ang mga naunang ulat sa mataas na popularidad ni Pangulong Duterte. How can you, for instance, accept as valid the pollsters' report that 91% of Filipinos trust Duterte? How can you? This is basic. All reporting, all polling, all informing must be framed by that reality that people are afraid. Naninindigan naman ng Palasyo na hindi dapat mag-alala ang mga mamamahayag at maging ang mga ordinaryong Pilipino sa freedom of expression. Wala po dapat magkaroon ng alinlangan ng mga tao sa pag-exercise ng kanilang karapatan ng malayang pananalita dahil yan po ay garantyado ng ating saligang batas at ang presidente naman po bilang isang abogado ay sumumpa na ipatutupad ang ating saligang batas kasama na po yung ating tinatawag na Bill of Rights. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5. Ibinisto ng periodistang si Mon Tulfo na nabigyan na ng Sinopharm vaccine si PNP Chief de Sinas noon pang Nobyembre, kaya hindi raw nito ikamamatay ang COVID-19. Sa kanyang column sa The Manila Times, sinabi ni Tulfo na halos sabay silang nabigyan ng smuggled na bakuna. Pati ang security escorts ni Sinas nabakunahan din umano. Dagdag pa ng kolumnista, baka inakala ng PNP chief na immune na siya sa virus kaya nilabag niya ang health protocols sa Oriental Mindoro. Pero itinanggi ng PNP ang mga sinabi ni Tulfo. Ating chief PNP, according to him, hindi pa po siya nagpabakuna at kung meron man siyang pagbabakuna na nangyari sa kanya base sa claim ni Mr. Mon Tulfo, sana hindi nga daw po siya na-infect, no? Ito pong virus. Una nang nilinaw ng mga eksperto na maaari pa ring magpositibo sa COVID-19 ang isang taong nabakunahan na. Ang layunin ng bakuna ay para pigilan ang severe symptoms na maaaring ikamatay ng pasyente. Aprobado na ng Food and Drug Administration ang emergency use authorization ng Russian vaccine na Sputnik V na pwede raw ibigay sa mga senior citizen. Ang tanong, kailan naman kaya yan darating? Nasa frontline ng balitang yan si Gregorio. 4 na COVID-19 vaccines na ang pwedeng gamitin sa Pilipinas. Binigyan na kasi ng emergency use authorization ng Food and Drug Administration ang Sputnik V vaccine na gawa ng Gamaleya Institute ng Russia. Batay sa datos, 91.6% ang efficacy rate o kabuoang bisa nito, habang 100% ang bisa nito laban sa moderate at severe COVID-19 cases. 2 doses ang ibibigay sa babakunahan na dapat iturok ng may pagitan ng 21 araw sa mga edad 18 pataas kasama na ang mga senior citizen. 10 to 15 million doses ng Sputnik V ang target bilhin ng pamahalaan. Sabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., 2 million doses na ng Sputnik V ang posibleng dumating sa susunod na buwan. Sa ngayon, mga bakuna lang ng Pfizer, AstraZeneca at Sputnik V ang pwedeng iturok sa mga senior citizen. Kaya naman sa panayam kay Galvez sa programang Ted Filon at DJ Chacha sa Radyo 5, nilinaw niyang hihintayin pa nila ang karagdagang impormasyon sa Sinovac bago gamitin sa mga matatanda. Meron po tayong 15 countries na gumagamit po ng Sinovac. And out of that 15, 11 po ang gumagamit sa mga seniors. Sa ngayon nakikita po natin na medyo mahina po yung side effects o may natawag ng very mild ang side effects ng Sinovac. Nakikita po natin na baka pwede po rin po talagang gamitin po ito sa mga seniors. It will be up to the manufacturer and the distributor of Sinovac to provide data that will show that they have tried it in people who are above 60 years old and that it is safe for use with them. And once they do that, once they submit naman all of the scientific data and the evidence, then we can always revise the EUA. Sa programang Sa Totoo Lang ng 1PH,
Nanawagan naman si dating Health Secretary Esperanza Cabral na payagan ng direktang bumili ng bakuna ang pribadong sektor. Ang aking prinsipyo dyan ay kung sino ang makakagawa ng mas mahusay at mas mabilis na pag-aangkat at pagbibigay ng bakuna, ayun ang dapat gumawa. Pero paglilinaw ni Galvez sa kanyang panayam kay News 5 Chief Luchi Cruz Valdez, di maaring magkanya-kanya ng bili ang mga pribadong kumpanya. EUA pa lang daw kasi ang ibinigay ng FDA sa COVID-19 vaccines. Pinapayagan naman silang makakuha ng supply pero kailangan lang dumaan sa national government. Unethical practice po kung magkakaroon po ng commercialization during the pandemic. Gaya na lang ng kakapirmang tripartite agreement para sa 20 million doses ng Moderna vaccine, kung saan 13 million doses ang makukuha ng pamahalaan, habang 7 million doses ang sa private sector. Inaasahang darating ang unang batch nito sa Mayo. Sabi naman ng FDA, nakausap na nila ang Moderna, pero hindi pa ito nagsusumite ng EUA application, gayon din ang Johnson & Johnson. Ang inaasahan lang nating darating ay 1.4 million doses ng Sinovac ngayong Marso. Ang 900,000 doses ng AstraZeneca mula sa COVAX facility, tentative na dumating sa susunod na linggo ayon sa World Health Organization. Sa ngayon, inaprubahan na muna ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paggamit ng lahat ng AstraZeneca vaccine sa bansa bilang first dose para sa healthcare workers. Nag-issue po ang memorandum ang ating Executive Secretary, and I will quote, "Please pre-inform that the President has approved the request to utilize all on-hand COVAX-donated AstraZeneca vaccine doses as first-dose vaccination in order to protect a larger number of frontline healthcare workers in areas witnessing increased transmission." Sa kabila ng pagdating ng mga bakuna, paalala ng WHO, huwag maging kampante. It's the fact that the arrival of the vaccines and the optimism that the vaccines brought have resulted in a decreased compliance with the public health measures. Nagbabalita mula sa Frontline, Greg Gregorio, News 5. Sa Amerika, lalaki na disgrasya at naipit sa nasusunog na sasakyan ni rescue ng mga pulis. Pero bakit idiniretso siya sa kulungan? At sa Word of the Lord, pag-usapan natin ang ika-500 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo sa bansa at ang papel nito sa ating pagka-Pilipino. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa ang Frontline. Pilipinas! I join you today as we celebrate the 50th anniversary of the arrival of Magellan Elcano expedition in the Philippines, which is one of the most important parts of humanity's first circumnavigation of the globe. The event marked our ancestors' first contact with the Spaniards, as an opportunity for our forebears to show their unity, magnanimity, and sovereignty to our foreign guests. In Humonhon, our ancestors exemplified the unique generosity of the Filipino when they helped the Spaniards' expeditions depleted crew upon their arrival. A few days later, in the Battle of Mactan, Lapu-Lapu and his warriors, in an exemplary display of firm leadership and extraordinary courage, defeated and drove away the colonials. I hope that we commemorate these events that shaped our history 5 centuries ago. We may reinvigorate the historical and social civic consciousness of the Filipino, especially among the new generation. Let us therefore all take part in this 2021 quincentennial commemorations slated this year, so that we may bring our history
culture and traditions closer to our hearts. Indeed, history should make us reflect on the past and look beyond our future. We should therefore honor those who have toiled so that we may become a nation we are today, modern, progressive, and ever-thriving. And while the events that we celebrate would therefore lead to the beginning of colonization, the Filipino people can find relief in the knowledge that we have gone far in our efforts to correct the mistakes of the past. As inheritors of this complicated yet glorious past, the duty now rests on the shoulders to continue the aspirations of the forebears. I therefore call on our kababayans to appreciate our rich history and learn from the experience of those that came before us, so that we may never again allow any other tribe to compromise our sovereignty. Invaders who would come and who would stay here and contribute to the richness of our culture, and of course, in the way of how we live. This is a historic event, and though they may somehow, we may differ in our interpretation, but the fact is that they were here and that contributed something that was good for our country. I do not have anything about religion, but what was really planted here was the sword and the cross of Christianity. Hindi na bale yan. Total sa dumaan na yan. So that we may remember their kindness and their bravery, to extol on their bravery to make this hazardous journey that completed the circumvention of the world. They conquered history, and until now, we are also celebrating because it was the first time that we saw foreigners in our native land. That alone speaks a volume of stories, but we are also conscious of the fact that it was the reality of the moment at that time. Pagtugi sa isang suspect sa Amerika na uwi sa rescue operation matapos masunog ang getaway vehicle niya. We need extrication now. At sa Word of the Lord, pag-usapan natin ang ika-500 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo sa bansa. Sa Utah sa Amerika, iniligtas ng mga pulis ang isang suspect na nadisgrasya matapos takasan ang isang aksidente. Sa pool, sa video, ang mabilis na pag-rescue ng mga pulis sa lalaking naipit sa nagliliyap niyang sasakyan. Ayon sa Utah Police, hinahabol nila ang umiskapong lalaki na sangkot sa hit and run nang mangyari ang car crash. Ligtas na sa kapahamakan ng suspect pero matapos siyang gamutin, sa kulungan pa rin ang kanyang bagsak. Nagsimula ng paggunita sa ika-500 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo sa Pilipinas, pero makalipas ang 5 siglo, paano na nga ba tayo hinubog ng pananampalatayang dinala ng mga Kastila dito sa bansa? Heto na ang Word of the Lord. Limang-daang taon ng Kristyanismo sa Pilipinas. Paano nga ba dapat natin ito ginugunita? Teka, saan ba tayo magsisimula? Pwedeng sabihin na nagsimula noong 1521, March 31, Easter Sunday sa Limasawa Island. O kung taga-Butuan ka, sa Butuan. Pero ruling ng NHCP noong isang taon sa kontrobersya, sa ngayon ay Limasawa na muna.
Pero taong 1565 dumating si Miguel Lopez de Legazpi na kasama ang 5 frailing Agustino at sa pagkakataong ito ay misyon nilang ikalat sa mga katutubo ang pananampalataya. Sumunod ang mga Franciscano 1578, 1581 naman ang mga Jesuita at mga Dominicano noong 1587, mga Recoletos noong 1606 at mga Benedictino noong 1895. Kung tutuusin, napakalaki ng bahagi ng mga fraile at mga religious orders sa ating kasaysayan. At hindi lang mga eskwelahan at mga simbahan ang kontribusyon ng religious orders sa ating kasaysayan. Ang mga pare ang nagtatag ng maraming mga syudad at bayan, inhinyero ng mga tulay, ng dam at kalsada. At sila yung mga doktor din, mga pharmacists at scientists. Sila ang nagdala ng mga makabagong sistema ng pagtatanim sa ating mga lupain. Mga tanim na gaya ng tabako, mais, kape, kakao at daang-daang prutas. At nagturo kung paano gamitin sa pagsaka ang kalabaw na nooy karne lamang para sa ating mga ninuno. Sila ang unang naglabas ng komprehensibong pag-aaral ng flora at fauna ng Pilipinas at siya ring pinaniniwalaang nagbukas sa mga pinakaunang butika dito. Mga fraile ang gumawa ng sinaunang mga diksyonaryo, mga fraile ang nagpakilala sa atin ng printing press. Ang Jesuitang si Father Federico Faura ang namahala sa pinakauna sa Pilipinas at pinaka-epektibong weather bureau sa Asia noon, ang Mandela Observatory at marami pang iba. Siguradong marami sa atin na magsasabi, lalong-lalo na yung mga makabayan ko, no, na bakit nga raw ba dapat ipagdiwang mga bagay nito? Dahil ito raw ay dapat nga bang ipagdiwang ang kolonyalismo. Pero masyadong komplikado ang usaping ito para ipitin lamang sa simpleng kwento ng Indio versus Damaso. Siguro, hindi natin masisisi na malaking bahagi ng pagpapahalaga natin kay Rizal ay ang pambabash sa simbahan noong panahon niya. Pero hindi natin may tatanggi na si Rizal din mismo ay intelektual na produkto ng katolikong edukasyon. Si Rizal at ang mga revolusyonaryo ng 1896 ay sumiklab lamang sa harap ng tinatawag ng ilang historiador na tunggalian ng dalawang Espanya, Spain versus Spain. Ang Espanya na dating bukal ng mga liberal na filosofiya at sining kontra ang Espanya na may nabubulok at pabagsak ng imperyo na nagbubunga ng mga korap na opisyal maging ang mga taong simbahan. Ano at ano paman, isang bagay lamang ang sigurado. Nagawa natin lagyan ng sariling tatak ang isang banyagang pananampalataya. Kung kinolonize tayo ng Espanya, kinolonize din naman natin ang relihiyon na dala nila. Ito mga to, wala namang nasusulat sa Biblia, di ba? Pero baka sa kanila ang tatak sa atin. Ang tatak na atin at atin lamang. At may mga elemento na totoong refleksyon ng mga katutubong paniniwala na meron na tayo bago pa dumating ang mga tisoy. Kaya dapat bang ipagdiwang 5 centuries ng Kristyanismo sa Pilipinas? Dapat, sabi ni tatay kahapon. We should therefore honor those who toiled so that we may become a nation we are today. Modern, progressive, and ever-thriving. Sa ayaw man at gusto mo, naging bahagi na ng ating pambansang naratibo, ng ating kaakuhan, itong banyagang pananampalatayang ito. Kahit ano pa man ang sabihin ng kahit sino. Who is this stupid God? Stupido talaga ito. Ganun. Susunod, sabong ng 2 tunay na palengkera sa Navotas. Ano nga ba ang pinag-ugatan? Yan ang reklamong ating inaksyonan. Sige, saan? Pinabas mo! Ay, kasi nakakabulipon! Huwag kayong bibitiw, magbabalik pa ang Frontline, Pilipinas. Ngayon, naintindihan ko ang problema ng mayaman, naintindihan ko ang mahirap, intindihan ko yung access ng mayaman, naintindihan ko yung access ng mahirap. Yung mga mayaman, there will be a surplus. I'm sure of that. Pero it might not really be good to wait for that.
Sabi nga, I have read a statement somewhere that sabi ni I think it's I will not I'm sure somebody said it. It was published, but nababasa ko sa I think sa CNN or yung balita na Tagalog. Baka doon ko na yung COVID is really dangerous because it infect you for another. Iyon ako, this winds up our talk for tonight. I will just say to my countrymen that do not despair. Kaya natin ito, COVID na ito. Maliit na bagay ito sa buhay natin. Marami tayong dinaanan mas grabe, mas mahirap, mas na magluluha kayo. Saka, I know, lahat kayo, lalo na mga kababayan ko nandyan sa Escobados area, lahat kayo, huwag kayong matakot at hindi ko kayo iwanan. That's why I said, we're thinking of going mobile. Kayo nang pumunta. Or, if you are near the barangay, you just wait because ang order ko ngayon is for the team to give you the vaccine while we traveling. At least meron. Kung 5, 6, 7, okay na yan. Marami tayong sakyan. We will use all government assets. Gamitin natin ang lahat ng sasakyan ng gobyerno. Lahat. Not necessarily from the Department of sa DILGs. Sa lahat, we must contribute. And the other departments must take note of this. You have to contribute. I said, this is a fight not only against the COVID, but against despair and hopelessness. Yung wala matong sabi ang tao, wala ng, ano ba Tagalog sa hopelessness? Wala ng pag-asa at parang abandono kayo ng gobyerno. Hindi ho mangyari yan. We would like to, alam mo, sa totoo lang, kung may pera lang talaga at may kaya lang wala talaga tayong naghiram pa tayo. Then we have Riot ng mga tindera sa isang palengke sa Navotas. Ano kaya ang pinagawayan? Yan ang reklamong aming inaksyonan. At 2 Pilipino kalahok sa The Apprentice One Championship Edition. Tinimbang, ngunit kulang. Nang dahil sa akusasyong ito, nagsabong ang 2 tindera sa isang palengke sa Navotas. Pero sino nga ba sa kanilang tunay na may problema? Betay yung paninda nyo, betay ka ko rin sa akin. Tamay timbangan ako. O bakit titimbangan ko? Umaga ng Marso 12, nagulantang ang mga namimilit nagtitinda sa Agora Market sa Navotas dahil sa sagutan ng 2 tindera ng hipon na sina Mercy Buenaventura at Cecilia Candelario. Bagsak presyo daw kasi ang paninda ni Cecilia, pero sobrang daya naman daw sa timbangan niya. Diba? Timbangan nila yan. Huwag mong dagdagan, timbangan nila yan. Oh, kano kilo na to? 200. Kung pa kayo sa'yo naman ang tigda. 45 pesos lang. Kinagabihan, matapos i-post ni Mercy sa Facebook ang video, sinugod siya ng anak ni Cecilia na si Rosel Manuel alias Tizay. Timbangan ng isang baksa! Sige, saan? Pinabas mo!
ikaw sinakawalipon. Ilang saglit pa, ang sigawan nila tuluyan ang nauwi sa wagwagan. Paliwanag ni Mercy sa Idol in Action, nagmalasakit lang siya nang i-post sa social media ang tungkol sa madayang timbangan ng ina ni Tizay. Pinobrahan ko pa nga po dyan sa 1/4 para sigurado Kulang pa rin po pagdating sa timbangan ko. Pero pasabog ang naging sagot ni Tizay sa paratang ni Mercy. Sir, tanongin niyo po siya, sir, kung kanino po yung timbangan na gamit namin kasi nakikitimbang po yung nanay. Kanino po yung timbangan na yon? Sa nanay niya po. Hindi na po yung pinakikinabangan ng nanay ko. Kitang-kita po sa video, nasa nanay niya nakapatong yung timbangan sa mismong lamesa ng nanay niya. Paliwanag ni Mercy, nahulog noon ang timbangan ng kanyang ina, kaya palyado't hindi na ito makatimbang na maayos. Subalit, hindi naman niya masagot kung bakit hindi pa nila ito dinidispatcha. Ilang timbangan na po nakukumpiska sa kanila. Kapag po may nagsasoli po ng kulang sa timbang, agad-agad na po tinuturo yung nanay ko. Mas malakas na po hindi po ako papayag na pati yung nanay ko, dinadamay nila sa kadayaan nila. Sandali. Oh, stop. Si Tizay, nagawa pang punahin ang pambabastos daw ni Mercy sa sarili nitong ina. Tinawag na lang po sa pangalan, hindi niya po tinawag na nanay. Yeyet, hindi mo itatago yan, patapo ko yan. Tama po ba yun, sir? Nanay niya po yung kausap niya. Kung may bait po sa katawan. Ang tanong, kung kina Mercy pala talaga ang palyadong timbangan, ano ba talaga ang problema niya labang kina Tizay? Ang issue niya po, hindi siya nakakausap sa tinda kasi mura yung tinda namin. Sir, sa amin po 320, kanya po 400 po ang ipon. Sir, 260 lang po puhunan namin, sir. 400 po, pero... 400. Ang tawag dito is cutthroat competition, FYI. Bakit mas mura yung paninda mo kaysa paninda nila? Sir, ako po ang kauna-unahang nagtinda ng hipon dyan. Nung ginaya niya lang po kasi nalaman niya po yung strategy Okay, sandali lang. May tinda ka bang tahong? Wala po, siya lang po may tinda nun. Pero dati po yun po talaga kauna-unahang tinda ko. Ma'am Mercy, po. Bigyan kita ng mga silip, paninda, libre. Nagdesisyon na tayong ipaharap sila muli sa barangay para matapos na ang kanilang away. Sabi naman ng kanilang barangay chairman, nito lang Lunes, nakausap na rin niya sina Mercy at Tizay. Pinabuga ko na lahat ng gusto nilang ibuga sa bawat isa nila kung ano sama ng loob nila. Talagang sila na lang nagsalita In-schedule ko po ulit sila this week po, this coming week para medyo malalamig na ang ulo. Umaasa na lamang tayo na sa pagkakataong ito, tuluyan na silang magkakayos. May opisyal nang dumating pero nambugbog pa rin. Yan ang lumalabas sa bagong CCTV na hawak ng NBI. Kaugnay sa nangyaring barilan sa pagitan ng PNP at PDEA noong nakaraang buwan. Nasa frontline ng balitang yan, si Marlene Alcaide. Sa kuha ng CCTV na ito noong February 24, bandang 6:42 ng gabi, makikita ang pagdating ng dalawang opisyal mula PNP at PDEA sa crime scene sa Commonwealth. Nang lumayo habang may kausap sa telepono ang sinasabing opisyal ng PDEA, mapapansing nagpuntahan sa isang gilid ng isang grupo ng mga lalaki. Dito sinasabing pinadapa ang mga agent ng PDEA at saka pinagbubugbog. Sa isa pang CCTV, makikita ang pagsipa at pagtulak sa mga operatiba ng PDEA. Kasama ang mga kuwang ito sa iniimbestigahan ngayon ng NBI. Binugbog yung mga tao kahit nandun na yung mga opisyal. Kasama yon. Tingnan natin kung subdued na and there was use of unnecessary force. Justified ba yung use of unnecessary force? Titingnan lahat yon. Nakiusap ngayon ng NBI na makipagtulungan ng PNP at PDEA lalo't may isang panig daw na tila kulang sa kooperasyon. I would say that yung isa medyo nagko-cooperate, yung isa trying to hold back some of the pieces of documents and the information. We hope that they will be extending their full cooperation para smooth itong investigation.
Una nang sinabi ng PNP na kumpleto na ang pinasa nilang mga dokumento at impormasyon. Humarap na rin sa NBI ang kanilang mga tauhan kabilang ang nagpanggap na delivery courier. Sa panig naman ng PDEA, may mga hindi raw makuhanan ng statement matapos makaranas ng stress at trauma. May ilan ring nagpositibo sa COVID. Sa ngayon, iba't ibang anggulo ang tinitingnan ng NBI kasama ang posibilidad ng koneksyon sa pagitan ng mga asset ng PDEA at PNP. Nagtawagan yung mga assets and lumalabas dito na may connect yung mga assets nila. One, even as far as out of town. This is outside the NCR area. Hinihintay din ngayon ng NBI na makumpleto ang mga baril mula sa magkabilang kampo para masuri kung sino-sino ang nakabaril sa mga biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5. Mula sa libo-libong naghangad sa iba't ibang parte ng mundo, dalawang Pinoy ang maswerteng napabilang sa 16 candidates ng The Apprentice One Championship Edition. Yan ang reality TV show kung saan at stake ang once-in-a-lifetime opportunity na magtrabaho para kay 1FC CEO Chatri Sityodtong bilang kanyang protege. Dala nila Lara Alvarez at Luis Sanggalang ang bandera ng Pilipinas. Tubong Baguio si Lara na proud full-blooded Igorota, laki sa hirap bilang anak ng magsasaka at natuto sa negosyo sa pagtitinda sa palengke. I want to inspire women with my story, with how I went through things in my life as a single mom, as a student, as a farmer's daughter. Pinanganak din sa Baguio si Louie, na pagtagumpayan niya ang laban sa appendiceal cancer at naging URCC featherweight champion, North Pole Marathon finisher at Ironman Philippines finisher. I want to be a global leader, no? I want to be a leader who's recognized across the globe. And, tataas talaga natin yung pandila natin. Tampok ang mga special guest CEOs mula sa mga naglalakihang global companies para ibahagi ang kanilang expertise. Habang 12 martial arts legends at world champions naman ang magtutulak sa mga candidates sa kani-kanilang limit. Ang Pinoy guest athlete at one heavyweight world champion na si Brandon Vera, aminadong kahit mga world champion ay aaray sa mga hamon. That I can guarantee you is something that you're not going to want to miss. And that's just when I was there. And there were more guest coaches that were coming on and brutalizing these contestants throughout the process of trying to earn a spot to become an apprentice. Subaybayan ng The Apprentice One Championship Edition simula bukas, alas 11 ng gabi sa TV5 at regular na mapapanood tuwing Lunes, alas 9 ng gabi sa One Sports. This is the toughest apprentice in history. May the best warrior win. Nagbabalita mula sa Frontline, Lynn Olivario, News 5. Susunod, silipin natin ang mga bagong shows na aabangan dito sa TV5 tuwing Sabado nights. Mamaya na yan sa pagbabalik ng Frontline, Pilipinas! I hope na kayong mga NPA, I'll be talking about the movement, but please do not misconstrue. Tapos na kayo. Ang akin na lang itong mga nandyan pa sa bukid. But really, I cannot fathom the brain of season. However you prick it wala na eh. So, I know if I dementia or something. He keeps on transferring from one topic to another. That finally, I thought that peace through negotiation sa kanilang mga legislato, hindi pwede. So, nag-give up na ako. I tried everything. Yung mga leader ninyo, pinalaya ko as a show of good faith. The Tiamson's spouses, lahat sila. When we started to talk peace, I released all big leaders of the Communist Party of the Philippines to show good faith.
Now they are wanted. I do not know where the Thompson spouses are. But the last time we had a serious talk in a restaurant, we had dinner and we were talking about peace and everything was going all right until the time when Season and I went down to the brass box. Hindi ko maintindihan. You know, alam mo kasi, wala ng ideolohiya ng komunista. It is a discredited theory. Ako man, bata-bata ako ni Siso noon. When we were young, kami ni Bebot, Vilio, alam mo yung idealismo. So I used to participate in protest until my father nagalit na, so I had to stop. Ngayon, 53 years after, wala akong nakitang na-achieve ng komunista. Wala akong nakitang progress sa kalihukan. Rather, it has become a group of bandits solely. Wala nang pag-usapan ng politikanhong paghuna-hunang. You know, ang kawawa dito, hindi man yung taga-urban. They are doing well. And for those na bumalik na, okay na ang buhay nila. Ang hindi ko malaman kung bakit nandyan pa yan sa itaas sila. As we have explained time and again, for the nth time, I said, the communist ideology is dead. Tapos, ang komunista, the remaining bastion of communism, ang China, pati ang Russia, abandoned the ideology and are now the number one capitalist in the world. At bakit pa may naiwan dito 53 years hence, noong nakikinig kami kay Season, wala man akong nakitang progress. Akala namin revolution, hindi naman kaya. Wala namang nangyari sa buhay sa Pilipino kung hindi patayan. Siguradong busog ang inyong Sabado night dito sa TV5. 6 p.m. mapapanood ng The Wall Philippines. Alas 7 naman ang Born to be a Star. Bukas na rin aarangkada tuwing alas 8 ng gabi ang Pinoy adaptation ng hit Korean TV series na Encounter. Tungkol ito sa May-December love story ng dalawang taong malaki rin ang agwat ng antas sa buhay. Si Christine Reyes ang gaganap sa naging role ng Korean superstar na si Song Ye-kyo. Itinuturing niyang blessing ang proyekto matapos sa mga pinagdaanang challenges. For me, there was an anxiety last year when sunod-sunod yung nangyari sa the whole world, diba? Yung lockdown. And then, parang it's end of the world na ba? Yun, nagkaroon ako ng anxiety. And then all of a sudden, shutdown ng ABS-CBN. Alam mo yun, parang boom, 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 sunod-sunod. What I did was go to my Bible and just reflect and pray, and it helped me a lot. First time naman ni Diego Loizaga na magbibida sa prime time, kaya malaking hamon ito lalo't mga batikang artista ang kanyang mga magulang na sina Teresa Loizaga at Cesar Montano. To each his own, I think. We all have different paths in life that we want to take. Although, yes, it's the same job description, pero siguro there are some things I like more than my parents.
Tatak naman ng alas 9 ng gabi, mapapanood na rin ang pinakabagong game show sa TV5. Bawal mataranta at kabahan ang wannabe millionaire sa 1,000 Heartbeats, Pintig Pinoy, na iho-host ni Zian Lim. At nakakabit na yung heart rate monitor sa'yo at tinutugtugan ka na ng string quartet ng nakakakabang music, humihirap yung game. Sa new time slot na alas 10 ng gabi, mapapanood ng Wanted ang serye. Tampok sa episode bukas ang reklamo laban sa ginang na nakuna ng video habang sinasaktan ng kanyang kinakasama. Gagampanan nito ni Shara Soto at veteran actor na si Emilio Garcia. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5. Ayan po 10 p.m. na po yung Wanted serye. 10 p.m. po, breaking news yan. 10 p.m. bukas, Wanted serye. At yan po mga balita mula sa Frontline ng Pilipinas sa araw na ito. Mga balita at impormasyong para sa mga may alam at may pakialam. Kami po ang inyong mga kasangga sa pagbabalita. Ako po si Cheryl Cosim, tutok pa rin kayo dito sa TV5. Susunod na ang Paano ang Pangako. Ako naman po si Mon Tulfo. Magandang gabi, Pilipinas.